Sa video na to, ililista natin ang 12 second-hand cars under 200,000 pesos na pwede mong bilhin ngayon. Number 12. 1999 Mitsubishi GSR. Itong 1999 Mitsubishi GSR two-door coupe ay may 1.6 SOHC engine, 115 horsepower at 138 newtons. Ang fuel system nito ay electronic fuel injection at gasoline. Kung pag-uusapan naman ang gearbox nito, mayroon itong 5-speed manual transmission at kayang kumarga ng 50 liters ng fuel. Para sa interior nito, ito ay may tilted steering wheel adjustment at urethane steering wheel material. Manual din ang seating adjustment at climate control nito at fabric ang seating material. Pantapat ang model na ito sa Hyundai Coupe. Ang 1999 Mitsubishi GSR ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 168,000 pesos sa Philippine market. Number 11. 2016 Suzuki Alto. Ang 2016 Suzuki Alto ay may engine displacement na 796cc at 3 inline cylinders. Ang fuel type nito ay petrol at may recorded maximum power na 47 bhp. Kung tatanungin naman ang displacement nito, ito ay may 22.47 kilometers per liter. Manual ang transmission nito at walang paddle shift. Isa sa mga kinagigiliwan sa model na ito ay ang gas field control device para sa front suspension at gas field shock absorbers. Ang fuel capacity ng 2016 Suzuki Alto na ito ay 35 liters at kaya nitong i-accommodate ang 5 tao. Ang 2016 Suzuki Alto ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 200,000 pesos sa Philippine market. Number 10. 2011 Suzuki Celerio. Ang 2011 Suzuki Celerio na may modern hatchback design ay isa sa mga minicar o tinatawag na mini hatchback na ibinida noon. Ito ay may 5-door body style at may 1.0-liter 4-wheel drive engine. Ang gearbox naman nito ay maaaring 5-speed manual o 4-speed automatic transmission. Kung pag-uusapan naman ang power nito, ito ay umaabot sa 67 HP at top speed na 155 km per hour. Ang fuel economy nito ay 5.2 liter per 100 kilometers. Kung kaya marami rin ang nagmahal sa model na ito. Ang 2011 Suzuki Celerio ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 198,000 pesos sa Philippine market. Number 9. 2005 Chevrolet Optra. Ang 2005 Chevrolet Optra na may 2.0-liter DOHC 4-cylinder engine ay may power na 119 HP. Ang Optra ay isa sa mga stylish na sasakyan para sa mga beginners. Ang transmission nito ay 4-speed automatic at nagre-record ng 126 pound-feet na torque. Kung concerned ka naman sa fuel economy nito, mayroon itong rating na 10.9 liter per 100 km sa city driving. Di mo rin pagsisisihan ang interior nito dahil taglay nito ang mga standard amenities at safety features ng isang sedan. Ang 2005 Chevrolet Optra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 155,000 pesos sa Philippine market. Number 8. 2002 Toyota Corolla Altis. Ang 4-door car 2002 Toyota Corolla Altis ay may 1.8-liter gas engine at may gas mileage na 29 miles per gallon sa city driving. Ang transmission naman ito ay 3-speed automatic at tinaguriang compact class. May total of 5 passengers capacity ito. May bigat ito na 2,455 pounds. May fuel capacity na 13.2 gallons at trunk volume na 12.1 cubic feet. Mayroon itong 125 horsepower at engine displacement na 1.8 liters. Ilan sa mga safety features nito ay ang child safety door locks, airbag for driver and passenger at daytime running lights. Ang 2002 Toyota Corolla Altis ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 200,000 pesos sa Philippine market. Number 7. 2011 Kia Rio. May malawak na interior ang Rio. Ang 2011 Kia Rio ay isang 4-door sedan na sobrang ma-e-enjoy mo. Ito ay available sa 3 versions tulad ng Base, LX at SX. May fuel economy ratings ang sedan base nito na 28 miles per gallon sa city drive gamit ang 5-speed manual. Mayroon itong 110 horsepower at 1.6-liter 4-cylinder engine na tugma lamang sa pagiging light car ng Kia Rio.
Highlight talaga ng sedan na ito ang pleasant interior at ang outward visibility na sobrang linaw dahil sa low belt line at ample rear window glass. Ang 2011 Kia Rio ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 198,000 pesos sa Philippine market. Number 6. 2003 Ford Escape. Ang 2003 Ford Escape ay gas engine type at may 4-speed automatic. 4-wheel drive ito at may V6 cylinders. May total seating capacity ito na 5 at may ratings na 21 miles per gallon sa city driving. Hanggang 16 gallon ang fuel capacity nito. Ang base engine type naman ay 3.0 liters na may double overhead cam. Meron din itong 201 horsepower at 196 pound-feet na torque. Marami rin ang safety features nito na sobrang magugustuhan ng consumers. Ang 2003 Ford Escape ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 200,000 pesos sa Philippine market. Number 5. 2001 Honda Dimension. Ang 2001 Honda na may 1,600cc engine ay isa rin sa mga ideal na sasakyan para sa iyo. Ito ay may automatic transmission at manual versions na pwede mong pagpilian. Ang model na ito ay available sa typical na kulay tulad ng beige at may shiny finishing. Mayroon din itong dual airbag at digital odometer. Ito ay may 1.4 to 1.7 liter engine displacement at 90 to 125 horsepower. Ang average fuel consumption naman ito ay mula sa 6.9 liter hanggang 7.5 liter per 100 km. Ang 2001 Honda Dimension ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 180,000 pesos sa Philippine market. Number 4. 2006 Nissan Sentra. Ang 2006 Nissan Sentra GX ay may 1.8 liter DOHC engine at may 16 valves. Ito ay may 126 horsepower at available sa 4-speed automatic at 5-speed manual transmission. Mayroon itong sedan body style at total of 5 seating capacity. Ang fuel tank capacity ng Nissan Sentra GX na ito ay hanggang 50 liter at may cargo capacity na 329 liters. Di ka rin mabibigo sa safety features nito sapagkat equipped ito ng airbags, front disc at comfortable seats. Ang 2006 Nissan Sentra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 178,000 pesos sa Philippine market. Number 3. Hyundai Getz 2005. Ang Hyundai Getz 2005 model ay may 1,341cc, 4 cylinders inline, DOHC engine type at may recorded mileage na 12.9 km per liter. May maximum power ito na 61 bhp at maximum torque na 116 newtons. Kung gearbox naman ang tatanungin, ito ay may 5-speed manual transmission. Ito ay isang 4-door sedan na may 5 total seating capacity at fuel tank capacity na 45 liters. Ang Hyundai Getz 2005 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 165,000 pesos sa Philippine market. Number 2. 1991 Mitsubishi Pajero. Ang 1991 Mitsubishi Pajero ay may diesel o regular unleaded petrol na versions. Magkaiba ang engine sizes at transmission nito. Ito ay isang 5-door wagon na may top speed na 136 km per hour. Ang fuel consumption at mileage naman nito ay 14 to 14.5 liters per 100 km at may 150 hanggang 208 horsepower. Maaari mo ring isabak ito sa malalayong biyahe base sa mga past owners nito. Ang 1991 Mitsubishi Pajero ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 180,000 pesos sa Philippine market. Number 1. 2014 Mitsubishi Adventure. Ang 2014 Mitsubishi Adventure GLS Sport ay mayroong 2.5 liter diesel engine na may manual transmission. Mayroon itong power windows, 6.8-inch touchscreen LCD na may 6 speakers for entertainment at manual air conditioning. May recorded mileage din ito na 165,000 km, kung kaya isa ito sa mga pwede mong pagpilian. Ang 2014 Mitsubishi Adventure ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 180,000 pesos sa Philippine market. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!